guys! Welcome back again to my channel. It's me, Reika. So, kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa channel ko, please to subscribe. Click the notification bell para updated kayo lagi sa bago kong video. So, today's video, we're going to unbox my Bts Festa D-Day calendar. So, ito yung nilabas nila. Unang-una to for Festa. And it's a lot of papels. You know, papels. Ayan, ang bilis niya dumating. Actually, na-pick up to sa Korea ng June 9, something. And then, nag-arrive na siya dito sa Philippines kahapon. Nakuha ko na siya since this is from Btshopmnl, which is our shop. Ipa-plug ko na siya, guys! Support our shop, syempre. Yes, ito na siya! Tada! I'm so excited! Ito ay punong-puno ng photo cards and everything. Ang cute niya. Para siyang dollhouse. Yun nga yung sabi ng aking friend. Mukha siyang dollhouse. Tawag niya dito dollhouse. Yan, so pretty! Tada! Excited na. So, reason for buying. So, sasabihan ko lagi kayo ng reason for buying kapag mag-unbox tayo ng something, ganyan, okay? So, reason for buying, first time maglabas ng Hive, Big Hit Hive, ganyan, ng kit for Festa. So, ang isip-isip ko, alam na wala ako nung first time. Hindi pwede yun. Charot. So, i-open na natin to. Wow! So, ayan siya kapag wala. Ayan, hindi na siya nagre-reflect. So, ito yung outbox niya. And then, we have this welcome kit. Ito yung unang-una. Nakalabas to dun sa mismong box. So, open natin yung welcome kit. Tada! OMG! Yes! Meron pang meron siyang pang door. Diba? Please na. Uy, may ilalagay na ako sa pinto ko. OMG! So pretty. And then, we have D-Day stickers. And then, what's this? Ito yung parang binubuo siya parang ganun. Bubuuin ba natin to? So, ayoko muna. Pag muna natin buuin, i-unbox lang muna natin, guys. Huwag tayong makulit. Let's open this one. Parang, oh! Di magnet. Di magnet talaga. Kunin muna natin itong nasa loob, babe. Tada! Yeah! So pretty! Wow! Mommy! So, this is ito yung para sa games. Kasi alam ko may dice dito sa loob ng kit. Parang ang hirap niya. Paano ito i-open? Kasi ganyan siya sa loob. Oh. Ayan o, parang game siya, diba? So, you can play with it. So, ayan, may mga numbers siya. Naka-arrange yan from D1 to D13. So, dito muna tayo. So, parang i-open mo to. Wow! Yay! So, this is the ticket. Yay! Ayan, title, Festa, June 13, 2021. So, some of the PH armies, nagpapadeliver sila ng fast ETA para makuha agad nila yung Festa nila. So, may mga nakakuha at nakaabot sa Festa ng D-Day calendar. But, mas mahal siya, syempre, fast ETA. Which is, eto, normal ETA lang siya. Ang hirap naman ito yung hindi mo ko siya masyadong ifo-fold kasi, this is the one, yung dice. Ito yung para dun sa papel kanina. Yung laro-laro, ganyan. Ito yung gagamitin. Ang alam ko ito don't judge me, charot. Ang cute naman ito, ang enjoy anuhin. Tada! Wait, I'll show you. Aww! Aww! Babies! Yun, super favorite this one. Bili tayo ng sleeves nito para lagay natin sa ating binder. Photo card. Oh my God! Photo cards! Wait lang. Wow! Namjoon! Ulo! Sobrang cute! Tingnan mo yung back niya. Maganda, di ba? So pretty.
So, Yonggi, Jean, and then Kobe. Focus. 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 Yan. Ito talaga yung inaantay ko. Itong pirasong to. Ito lang. Charot, hindi ito lang. Oh my God, sobrang pretty niya dito. Look! So, next Taeyong. And then, Jacob. Sobrang gwapo nilang lahat. So, yes, ayan. Ito yung photo strip, yung pinagkakagulo ng lahat kasi this is 11 pieces of photo strip. So, ito siya sa likod. Cute ng naisip nila dito sa outbox. Wala lang, ang galing. Ganito pala kaliit yun. Iba pa pala to. Yung D9 pala yung malaki. What? Hirap siya. Ngayon kasi medyo malaki siya. Diba? Mga standee. Mini standee to eh. Photo card. Okay. Oo, nga pala. Look. Wow. Oh. Oh. OMG. Boy, I like this. Look at them. Okay. Ina-assemble or parang may ano nila, may drawing. Yan. Ganyan siya. So, una is RM. So, ganito siya, guys. Parang something like that. Ganyan. So, yan. Drawing nila yan. Sugar. Big hit. Ito yung dati nilang studio. Din drawing ni Jean. Ayan. Mirror. Ganito. Cheho. Jimin. V. Jungkook. Jungkook. Then may isa pa. So, what's this? Ano to? Sobra ba to, guys? Is this for... okay.
Create your own precious space with BTS. So, kung sino yung may-ari nito, which is me, ako yung magda-drawing naman dito. Okay, so, this is 8 pieces. There's a spare para sa'yo. Ikaw naman yung magdo-draw. Nice. Lapit na tayo. Ooh, I can open. Ta-da! This is mini photo cards. Maliit lang. I don't know kung ano yung nasa likod kasi Korean. Cute. Matte ang finish niya. Ang cute naman ito. Ang liit lang. Ito pala. Ang cute ito. Ito pala yun. Maliit. I'm not gonna open it pa. Natatakot ako kasi delikado sa akin yan. So, this is the last one. This is the key, I think. Golden key card. Ayan. So, yes, tapos na tayo mag-unbox nitong D-Day calendar natin. And thank you so much, Btshopmnl. If you want to avail ng Festa, meron pa kami. Pwede pa kami mag-secure for you guys. So, go ahead sa aming website. Punta lang kayo sa store and then hanapin nyo lang yung D-Day calendar. And we also have thingy for this kung hindi nyo bet yung buong kit. Kung gusto nyo lang ng D10, D11, mga pag ganun-ganun ang mga Twitter shop. You can visit our social media accounts. Active naman kami. Yes, I hope you enjoyed this video. Like, share, and subscribe. I'll see you guys on my next vlog. Bye! Yeah, I'm